Kamusta kayong lahat? For today's video, nandito ako sa Mega Mall. Uy! Mag-isa, ayan. Nakakatamad pala, tapos nakaka-boring kapag... wait lang. Magkwento ka agad. So, ayan, mahabang panahon. 2 weeks pa, 3 weeks ata ako walang upload. Ayan, sa YouTube. Tapos, ayan, ano ngayon? Ano ba ngayon? Thursday, January 8. Wala pa kami pasok, hindi pa ako enrolled. Pero nandito ako sa Manila. Yes, kakarating ko lang kaninang umaga. Yes, ako kanina, nag-play. Mamaya papakita ko sa inyo yung clip. Meron ako din na clip sa play. Kaso naka-ano yun naka-portrait. Pwede na yun. Wait lang guys, dito kasi ako sa Mega Mall. Hindi ko alam kung paano ako napunta rito. Chan. Hindi ko alam talaga kung anong gagawin ko. Mag-isa lang tapos wala, dito lang tayo nabagsak. Dito tayo napunta sa Mega Mall. Ang laki pala nito. Actually, kanina pa ako naglilibot. Tapos parang bye-bye ba? Parang kaya nga, nililibot nga. Siya bye-bye ba yung ano? Kasi ano ka pala nito? Kasi hindi ko na alam. Meron ako ditong friend, si Tin. Kinontak ko siya. Kasi nasa work pa siya, mamaya pa kami magkikita. Tingnan natin kung magkikita kami. Kasi, ewan ko, malayo-layo mga 40 minutes yung biyahe. Papunta dito sa place ko. Tapos, ayun, hindi ako nahiya dito mag-vlog kasi wala naman nakakakalala sa akin. Wala lang actually nagdidiin ako ng ano pala. Ng damit, syempre, wala akong damit. Naglayas ako Char! Ay, joke lang. Wait lang. Yung kanina may nadaanan ako, kasi sabi ko babalikan kita. Paano ko ba yung mababalikan? Hindi ko na nga alam kung nasaan yun. Diba? Baka nasa second floor. Ay, nasa fourth floor ako, nasa third floor. Ay, hello po. Naghanap kasi ako ng kasama, Char. Charot lang. Ay, sa YouTube, Bicolana Girl po. Bicolana Girl po yan. Happy New Year po. So, ayan, wala tayong kasama. Mag-isa for today's video. Wala akong dalang camera, kaya yung isa kong phone yung ginagamit ko. Wala akong dalang GoPro, wala akong dalang battery. Wala. Nainis ako kasi hindi ko na yun nahahanap. Yung kanilang nakita ko. Kasi nga, bibili ako ng pang-outfit. Diba? Kaso ang mahal daw pala dito. Ikakasya natin yung budget natin. Sana maghanap tayo ng mura-mura ganyan. Kasi alam naman, maghanap ako dito ng ukay-ukay, diba? Saan ako hahanap nun? Hindi naman ako, dito pamilyar, hindi ko naman dito kabisado. Actually, kanina pa ako dito, anong oras na ba? Kanina pa ako ditong 12:30. Tapos 1:37 na nga pala ng hapon. Hindi nyo nakita yung view kasi wala yung GoPro. Hindi wide yung camera ko sa phone. Kaya naman dumaan dito. Ayun, hindi ko alam anong ginagawa ko. Baliw na ata. May baliw po. Security, pakuha po dito ang baliw na to. Hinahanap ko yun Tapos naghahanap ako ng kape para doon na lang tayo magdaldal. Doon ako magdadaldal. Okay. Hindi ko na alam kung nasa anong building na ako. Anong building na ba ako? Oh, di ba? Hindi natin nakita kung saan building. Nandito ako sa ano pa mo. Ayan, bakit ako kaninang sign? Nasa 4th floor pa lang pala ako. Kanina pa lang. Galing kasi ako dun sa may ice skating. Galing ako dun sa may ice skating kanina. Tapos 5th floor pala yun. Tapos nasa 4th floor. Akala ko nasa 3rd floor na ako.
nag-alborota yung bulkan sa amin, kaya lumayo muna ako. Lumayo muna ako sa amin. Galit si Mayon eh. Galit si Mayon. Ano, bumalik na naman ako. Naiinis na ako. Galing na ako dyan kanina eh. Hindi ko na alam kung saan ba. Saan na ako pupunta. Mamaya dito tayo sa Krispy Kreme mamaya. Pero may hinahanap muna kasi ako. Kailangan muna natin na masusupot. Feeling ko makita ko na. Ito lang pala. Ay! Ito kasi hindi ko alam kung ito siya actually. Ito yung nakita ko kanina. Pero kasi, doon kasing tao, nahihiya ako pag ako lang kasi mag-isa sa loob tapos marimili ka. Pero yung... Puro pala siya dress. Ang ganda kasi kanina, girly-girly yung atake. Puro pala dress. Ayaw ko mag-dress. Ano ko ngayon? Tingnan nyo naman yung outfit ko nga. Ano lang? Saan na mapupunta guys? Pa-help po. Wala pa ako napapasukan kahit isang store. Ayaw ko pumasok sa SM store. Kasi ang mahal. So yun guys, kanina pa ako libot na dito ako sa fitting room. May refit lang ako ito. Yung jacket ko kanina sa ito. Uy! Ay nako, nakakabagod laban here. Yun o, bakit ko na? So yan, tingnan nyo, wait lang, masusukatin ko muna. So tingnan nyo kung bagay siya. Okay? So, So dahil may hinahanap tayo guys, kailangan na natin ito gamitin. 11, 12, ay 3, my god. 3F, my god. So guys, ulit ko pa siya. Kaya 3F, my god. Hanapin natin. Wait lang. Sa building B yun eh. Level 21. Floor. Tinanggal ko na yung jacket ko. Init eh. Sana yung Mega B. Sana yung building B. Regata yung nandito yung Rega. Ayoko na. Anong floor na ako? Third floor. Diba? Ganyan. Ay, 3F na ako. 3F. Dito na ako sa 3F. Ano? Bench. Ah, dito tayo sa bench. Pagwagwag. 3F. Mega A to. Mega A. Mega A to eh. So, dun ba yung B? Hindi ko na alam. Basta yun yung nangyayari. Wala pa ko nabibili. Jacket ka kanina. Ang hirap naman. Ayoko na. Ayoko na mag-isa. Thanks. Saan ba yung Mega B? Ang laki naman kasi. Yes naman. Nakapagod na po. Maglakad. Maghanap. Wala na, hindi na tayo, nagugutom na ako, hindi tayo makapagkape, hindi na, wala na tayo. Nagugutom ang oras natin. Let's go, guys. So yun guys, so dito tayo sa Taranova, tapos nag-fit na naman ulit ako, pilit po ito ako, skirt. Wala na. Ito ba? Skirt, may shoes. Hindi bagay yung shoes. Kaya, wait lang. So, wakas.
Wala tayo bibili. Pero na ba? Saan ako? Ulit? Maghahanap pa. Maghahanap pa tayo. Ano ba? Skirt pa lang kung mabili ko. Pinahanap ko yung Forever 21. Saglit lang. Gutom na ako. Gawa natin pagkain eh. Ay, ito. Magabi na to. Magabi. Nandito na yung hinahanap natin for sure. So yun guys, nandito ako. Tapos, search ko yung Forever 21 nandito. Nandun ako kanina sa Terranova. Papunta lang dito. Oh my God, maglilibot na naman ako. Sige, okay lang. Ay, naku. Maglilibot na naman ako guys. Ay, naku. Ang laki kasi. Ganito talaga yung, dito naman ako sa H&M. Ganito talaga yung pinaka magandang trip, no? Yung mag-isa ka, yung wala kang alam, yung first time mo sa isang lugar. Diba? Diyos ko, Manila to, be. Manila. Oo, wala ako dito. Oo nga, ay buong magapanito lang ako sa Mega Mall. Hi guys, ito na, napamili natin. Hi nako. Hi nako. Anong oras na? Ayun o, 4:02. 4:02 na po ng hapon. So, naglilibot-libot lang tayo dito. A few moments later. Magandang Bicolanan nyo. So, ayan. Ito yung pamili natin. Kanina. Tapos, nandito ko ngayon sa Crispy Game kasi nga, nagugutom ako. Super gutom na ako. Wala akong mapatungan ng ano. So ngayon guys, story time. Napakalaki ano tawag dyan? Yun ano, wala na ako sa sarili. Ay, ito na. Napakalaking achievement guys. Na ganito. Imagine, first time ko dito sa Manila. Tapos, first time ko dito sa Mega Mall nang mag-isa lang. Hindi, ang sakit na ng paa ko kanina pa. As in, libot-libot. Hindi ko kabisado. Pero sa tingin ko medyo okay naman yung ating first time dito. Nagugutom na ako. Nakakain na ako. Akin naman kainin ko na. Nagugutom na talaga ako guys. First bite. Kain ako. Tingnan nyo yan. Ay, hindi na pala ito sponsor. Hindi ito sponsored guys. Kasi wala tayong pera nga. Masyado lang kasi tayo na charot. Wala lang, bakit ba? Gusto ko mag-Manila, diba? Gusto ko mag-explore. Tingnan yun, mag-isa ako dito. Mamaya, magkikita kami ni Dean. Yung best friend ko. Talaga niyo yun. Yung nagluto sa bahay ng lugaw. Si Dean. Yung cute size na friend ko. Tada! Sabi ko tuloy yung aking. Ayan. Gawin na natin siya. Double siya. Gawin natin ito kasi para siyang nakakapa-sosyal. Sosyal. Bonggang-bongga. Actually guys, mag-grab kasi ako. Eh, nag-ano na ako ng isa lang naman ang service natin. Ay, meron tayong Grab. Grab app. Kasi na nag-download ako.
Tapos naglagay na ako ganyan. Tapos ito tayo, ito na siya. Doon tayo sa Willow Tower. Willow Tower. So yan, mamaya na tayo mag-book ng sasakyan. Ang tama, hindi na ako saling mag-vlog. Paganda na lang kasi ang alam ko. Yun na lang alam ko guys, magpaganda. Tanggapin mo yun. Ano tayo guys, social lang tayo ngayon. Kasi nasa Manila. Ano tayo sa province ng Albay. Ano ba to? Nabilik mata ko. Ano ba yan? Nagpapanggap na nga lang tayo. Matatanggal pa. Makikita nyo yung ganda ko. Wala akong bata dito nakakaya. Kasi yung mga nasa katabi ko, mga matatanda, tinitingnan ako nila. Love trip. Kasi, kanina, pumasok ako sa isang brand. Tapos, naghanap ako ng skirt. Sabi ko yung fit. Basta yung fit, sabi ko. Tapos, nagsalita ako Bicol. Nakalimutan ko. Alam mo yung babae, yung safe lady. Nakaganyan sa akin, nakatulala siya. Pero ewan ko, parang naintindihan naman niya. Kasi hindi naman siya nagtanong kung like, pardon gano'n, kung ano yung sinasabi ko. Basta nag-Bicol ako guys. Nakalimutan ko lang yung sinabi ko Bicol. Pero nag-Bicol ako. Yung word na sinabi ko Bicol. Tapos, nung bigla ko na-realize, like, hindi ako natawa. Like, hindi ko pinakita na natawa ko. Pero sa utak ko, gusto ko nang tumawa talaga. Na ano lang ako kasi, buti na lang. Like, hindi niya napansin. Or hindi niya na lang siguro pinansin. So, kaya, ano ka sa boses ko dito ah. So, yun yung nangyari today na love trip. Kasi nga, mag-isa lang ako. Alam naman, tawa ako yun na mag-isa, diba? Kaya, dinner. Ay, nahulog. Bibig nga, diba, nahulog. Dinner muna tayo for 2 days. Diba? Ang mercy pa dun. Ewan ko ba? Puro naka-artehan. Puro naka-artehan. Pero, i-brush niyo ako. Huwag naman. Sana magkita kami mamaya ni Tim. Pero kinanta ko na siya eh. Nasa work lang siya kanina. Magpapasama nga ako. Napunta ba kanina? Magpapasama ako dito sa kanya. Sa Mega Mall. Kasi nga, mag-isa ako. Tapos kanina, takot na takot ako. Okay, in-embrace ko yung feel ko. And then ito, kumakain. Tapos, tagal ko makapabuo. Grabe yung struggle ko guys. Balik-balik ako. Like, naghanap ako ng... Parang alam mo yun, yung parang hindi siya mukhang mahal tingnan. Yung parang may tao, yung maraming tao na brand. Para naman hindi nakakaya kung hindi ako bumili. Tapos lalabas agad. Yun. Nabusog agad ako dito sa ano? Sa Danan. Tanggapin mo na. Ngayon lang to. Magpapasok ka na. Hindi na ako mag-enjoy. Inihan ko kasi yung mayon. Yung mayon namin kasi nag-aalboroto siya. Siguro nagagalit siya kasi nalalamangan ko. Kaya pumunta muna ako sa Manila ninyo. Hindi muna ako magpapakita kay mayon. Kasi nakakatakot siya magalit. Kung ano sinasabi ko. Hi guys. I'm with Tita Susan. Yeah. Tita Susan. So yan. Ano po ano? Yeah, I'm from Green Circle Realty. Green Circle Realty. Green Circle. Green Circle Realty. Green? Circle Realty. Circle Realty. Green Circle Realty. Hindi ko na kukuha. Basta yun na yun guys. Basta yung mga real estate, yung parang, yung ganito nga. Yeah. More on condo. Yeah. Nag-sell sila ng mga condos, ganyan. So, yes.
Si ma'am, pina-approach ko ni ma'am, kaya hindi niya alam na first time ko dito. Ito yung pwede mo rin. Parang meron po yung GC, tapos meron yung mga caption, tapos kayo na lang yung parang maghanap ng banner sa parang pangunahan ba yun? Yes, oo. Ano po green Circle Realty. Yeah. We are Green selling Circle. affordable homes, house and lot, and then we have this condo. Saan po yung location ni ma'am? Yeah, the location is only 20 minutes away from Mall of Asia, General Trias, Cavite. Cavite. So that's existing already. Ang galing. Meron sa akong talagang sa amin, manager na siya sa real estate din. Ang sipag na kasi mag-ano yun, Mag-offer din. Offer din. Yes. Mag-caster ng mga house and lot. So yeah, pwede mo i-share or you can sa mga gusto mag-invest, yung mga OFWs, yung mga yappies, yung mga dito sa Maynila, na kung may mga contacts ka dito. Ang beach condos, nasa magkano? Ang range niyan, meron tayong yung just like the studio. Ano mga studio type? Depende. Yeah. Pero nasa magkano kaya? Yeah. Just like yung studio natin, it's like through pag-ibig siya. So that is point 9. Parang ano yung... And then pwede mo rin siya i-loan sa pag-ibig. So nasa 15,000 pa ang ang 30 years down payment. Pero ang kanyang down payment nasa 42 months, so 11,000 na yan. I'll send you this mga sample computation para at least mapag-aralan mo. So pwede mo rin i-invest. A few moments later. So guys, nag-angkas na lang po ako dito. Dito ako sa labas ng Mega Mall. Kasi nga, gabi na. Ang susi. Grabe traffic. Tapos ang paggabi. So guys, nandito na ako sa condo. Tapos, ayan, magkikita kami nila King. So ayan, yun lang. Yun lang for today's video. Bye-bye!